Live, love, and learn. Hello po! Welcome to Live, Love, and Learn with Mommy Isa. Ngayon naman po ay tatalakayin naman po natin ano naman po itong tinatawag na early intervention na kailangan ng mga anak nating may Down Synrome para po ma-address ang kanilang mga needs. So pag sinabi po nating early intervention, these are systematic programs na kung saan po ay meron po tayong mga therapies, mga exercises at mga ibang mga activities na ginawa para ma-address yung mga developmental delays ng ating mga anak. Kasi alam naman po natin ang mga bata na may mga Down syndrome kadalasan or usually or generally speaking, they are really delayed. Napakalaking tulong po na gawa natin ng early intervention ng ating mga anak because makakatulong ito sa kanila para hindi talaga sila ma-delayed ng sobra. At the same time, makakope po sila sa pang-araw-araw na pag-grow nila at matulungan po natin sila. So, ang tanong po kailan ba dapat mag-start ang early intervention? Karamihan po sa mga parents na tinanong ko at based from my own experience din is mas maganda na as early as pagkalabas pa lang ng baby po natin or shortly after birth ay makastart na tayo ng early intervention. Bakit po? Kasi kung hihintayin pa natin na medyo lumalaki sila, sayang naman po yung mga times na pwede na natin sila actually na matrain o maturuan. Napakarami ko pong mga mommies na mga nakausap din sa disapi na kung saan na they shared na baby pa lang ang mga anak nila ay they already undergo early intervention with their therapist. Ang iba naman po mga mommy sa talagang hands-on ay sila mismo ang gumagawa ng kanilang early intervention sa kanilang mga anak. Ano po ba yung pinaka-common na early intervention? Of course, ito po yung tinatawag na physical therapy. So ang focus naman ng physical therapy is for the motor development ng isang bata. For example, during the first 3 to 4 months of life, ang isang infant ay inaasahan na magkakaroon na siya ng head control. Yan. O yung ability niya na makaupo, full to sitting position, with no headlags, and enough strength in the upper torso to maintain an erect posture. Ayan po. So for example, sa first 3 to 4 months po ng mga babies po natin, ang mga babies ay na-expect na magkaroon sila ng head control. Kasi nga karamihan sa kanila, most of the Down syndrome babies po ay may tinatawag na hypotonia or poor muscle tone. Okay, makikita natin, maobserbahan natin ay mga babies natin na parang ang lambot-lambot, wala silang gaanong tigas. Kapag binuhat mo sila, parang lumalaylay yung ulo nila, yung mga muscles nila, hindi pa nila kayang makontrol yung mga muscles nila. And most of them are this. Sa katawan nila, even sa mouth po nila, that's why iba sa kanila nade-delay talaga na magsalita because they have also poor muscle tone sa mouth po nila. So, we address this sa pamamagitan ng physical therapy na kung saan mag-undergo ang mga anak po natin ng mga exercises, mga activities para ma-strengthen yung muscles ng katawan nila. Mula sa core, yan, palaba hanggang sa buong katawan nila, sa limbs po nila, para magawa nila or ma-develop na nila ang kanilang mga motor development. Okay? So, if we want to hit milestones, kailangan po na tulungan po natin yung mga anak natin is either na magpatawag tayo ng professional na mga physical therapists, pwede tayong pumunta sa mga centers nila. Sa amin naman po dito ay meron po kami na home service na therapist, but ang kagandahan po nito is hindi kinakailangan na araw-araw. And paano as a mom, kung paano ko naman ginagawa ito sa anak ko, paano naman ako nag-hands-on sa kanya sa physical therapy sa kanya. So, isa pa sa importanteng intervention, partner early intervention, ay yung kanilang speech and language therapy. Ayun po, very critical ito sa development ng isang batang may Down syndrome. Kasi nga, alam naman natin na may poor muscle tone sila sa kanilang mouth. That's why, mapapansin po rin yung kahit tumanda sila, ay medyo hirap sila sa pagsasalita. There are times na kapag hindi talaga sila na-train ng maayos, ang iba sa kanila ay talagang bulol, nagsa-stutter, or hindi maayos yung speech. Yan. So, even sa pagkain nila, even sa feeding, nagkakaroon po ng mga problema yung mga parents natin. Ang iba nahihirapan na magpadede, ang iba nahihirapan magpakain, ang iba nahihirapan naman na mag-chew or mag-suck. So, it all matters sa mouth po nila. Nasa mouth po yung concern po natin na because they have poor muscle tone, that's why we need
also therapist for that. Kaya meron tayong mga speech therapist kung saan they help our children na ma-develop ang kanilang eating habits, speech development, yan. Sa mga anak po natin na may Down syndrome, they usually utter their first words. Nakakapagsalita sila from, kadalasan na generally speaking, nakakapagsalita po sila when they reach 2 to 3 years old. Yan. Or there are some naman, alam ko naman na there are many children na mas there are other parents na nakausap ko rin na maaga pa na nakapagsalita ang mga anak nila. Good for them. But generally speaking, ang mga Down syndrome ng mga bata, they can speak from 2 years old to 3 years old. Ang iba 4 years old pa nga. Ang iba medyo mas matagal-tagal pa. Bago pa man sila tumungtong ng 2 to 3 years old, meron ng mga pre-speech o mga pre-language skills na kailangan na ma-acquire nila para matuto sila makapagsalita ng mga words o makapag-form ng words. So, kasala dito yung mga ability nila na makagaya o maka-imitate ng mga tunog. Yan, yung mga turn-taking skills or halimbawa nito yung mga peekaboo. Ganyan. Visual skills, looking at the speaker and objects, o yung mga auditory skills sa pandinig naman. Visual skills, o sa pamamagitan ng kanilang mga mata, they look at the speaker and the objects. Ang kanilang mga auditory skills, yung pakikinig nila sa music, sa speech, or speech sounds for lengthening periods of time. Tinatawag naman natin na tactile skills. They learn about touch, exploring objects in the mouth. Meron din tayong oral motor skills. Ito naman yung paggamit nila ng tongue, paggalaw naman ng kanilang mga lips. And of course, yung cognitive skills. This is the understanding the object permanence and cause and effect relationships. May tinatawag rin po tayong occupational therapists. Itong mga occupational therapists naman, sila naman ang tumutulong sa mga anak natin na ma-develop at ma-master nila yung skills para maging independent sila later on sa life nila. Yan. So, ano bang ginagawa ng occupational therapist na ito? Sila lang naman po yung tumutulong sa mga anak natin na ma-develop yung ability nila sa pag-open and pag-close ng mga bagay, pag-pick up and releasing of toys ng mga gamit sa paligid nila, pag-stack ng mga toys, manipulating knobs and buttons, experimentations with crayons and everything na actually kayang-kaya din natin mga parents eh. Kung hands-on parents po kayo at wala kayo gaanong trabaho or you stay at home mom kayo, then you all have the time to do this. Sometimes hindi nyo nga kailangan ng occupational therapist kung kayo mismo ay kaya nyo gawin sa anak ninyo. Kung talagang alam nyo na wala kayong pera, wala kayong budget na maka-hire o makapunta sa center for occupational therapy, then why not do it at home with your kid? Kaya nyo pong gawin yan. Kasi nga, ito yung usual na ginagawa din ng ibang mga normal kids na parang naglalaro lang din sila. Yan. So, actually, there's just a little difference eh. Kasi sa mga bata, toddlers usually, no, they really play those things. These things din, ginagawa rin po nila to. But in our case, sa atin, we are playing with them. At the same time, we are teaching them those skills na kailangan po nila. Kailangan pong ituro ito. Hindi natin sila pwedeng pabayaan katulad ng mga normal kids because they acquire it naturally sa mga normal kids. No? Pero sa atin, once na hindi natin ituro, mamimiss po nila yan or matatagalan or madedelay, hindi sila madedevelop ng maayos. Kaya ito pong mga activities na ito na ginagawa na sa occupational therapy, mas maganda po kung tayo mismo ang magtuturo sa kanila step by step. Kailangan lang po again ng tiyaga at syempre walang kupas sa pagmamahal sa ating mga anak. And then, ang mga therapists na to, they also help our children how to dress, how to feed themselves, and paano makapaglaro, paano makipag-interact sa ibang mga bata. And tayo mga parents, kaya din natin gawin yan kung gugustuhin natin. Pwede rin naman po, I have one tip po, ano. So, for example, na gusto po natin na ipasok sa occupational therapy ang ating mga anak, kung ano po yung maobserbahan natin na makita natin, we can ask our therapist actually na kung ano yung mga gagawin natin sa bahay para may follow-up siya. Yan. So, dapat po kung ano yung ginagawa nila, gagawin din natin sa bahay para may continuity at para talagang magkaroon ng progress ang mga anak.
Yung mga examples na nakita po ninyo kanina na mga video clips, kasama yan sa mga purposeful play na tinatawag. So, we have some ideas for you na pwede nyo pong gayahin, pwede nyo pong practicein. And for sure, marami na po sa inyong mga mothers or mga guardians ang ginagawa na po ang mga ideas na to. It's like imitation, object and motor, receptive and expressive labeling, receptive instructions, matching, and requesting. So kung gusto niyo pong kopyahin or gusto niyo pong mabasa isa-isa, you can just pause this video and copy it. And then the next table here, I want to show you ang difference po ng milestone ng mga kids po natin from normal growth at saka sa mga children naman with Down syndrome. So makikita niyo po dyan yung difference po, that's why we cannot compare our children sa mga normal development ng ibang mga bata. Kasi nga po, iba po ang range ng milestone ng mga anak natin. So makikita niyo po dyan yung difference sa kanilang gross motor, sa language, at saka sa social help or self-help. So, just one tip lang din po pala mga mommies, do not be insecure sa mga nakikita nyo sa paligid ninyo na mga katulad, malamang kahit sa katulad din natin, sometimes we tend to compare our kids sa ibang mga bata so we have to refrain from doing that. Wag natin i-allow yung sarili natin na ikumpara natin yung mga anak natin sa iba because they have their own phase of growth, development. May kanya-kanya pong phase ang bawat bata. Hindi po pare-pareho. Just the same with children na normal po. May kanya-kanya din. Hindi naman lahat sabay-sabay nakakapaglakad. Hindi naman lahat sabay-sabay nakakapagsalita. Di po ba? So just the same with us, mga parents na may baby sa mga Down syndrome, we do not compare our children with other children. Kailangan po na mag-focus lang po tayo sa development ng mga anak natin. And every milestone na ma-hit ng mga anak natin, let us celebrate. And we thank God for that na nahihit ng babies natin ng mga milestone kahit gaano pa katagal yan. All we need to have is patience and tiyaga sa pagtuturo, sa pag-aalaga sa ating mga anak. In our next video naman po ay tatalakayin naman po natin ano po yung mga common health issues ng mga bata na may Down syndrome. Yan, panigurado po sa inyo ay marami kayong mga concerns kasi nga normal po sa mga babies po natin ang may mga health issues. Always remember na lahat ng mga anak po natin ay biyaya ng Panginoon. That's why mahalin po natin at alagaan po natin sila dahil sila ang isa sa pinakamagandang regalo na ibigay sa atin ng poong mayapal. So, please don't forget to like this video, subscribe, and ring the notification bell so that you will be updated sa iba pa pong mga videos po natin. Thank you so much for watching. Sana po ay may natutunan tayo ngayong araw na to. Bye! Live, love, and learn.